Hello mga katami! Tayo na't magluto ng kinamatisang isda. In English, we call it fish cooked with tomatoes. Pwede tayong gumamit ng kahit na anong uri ng isda na gusto nating lagyan ng kamatis. Basta yung mga isda na hindi masyadong malansa. Para updated lagi, don't forget to subscribe and like the videos. Ito na po ang ating mga ingredients. Ang gagamitin natin ngayong isda ay maya-maya. So gagamit din po tayo ng luya, onion spring, tomatoes, chili, calamansi, patis, paminta, at sibuyas. The first thing that we will do is to chop all the ingredients. We will start with tomatoes. This time I use 7 tomatoes. Pero depende sa inyo kung ilan yung gusto nyong gamitin. Tapos, ang kahit nito pahaba. At this dish, our main ingredients are tomatoes. It depends upon you on how many tomatoes you want to use. Kinamatisan is a dish that is otherwise known as Pinangat. It is a Filipino dish from Southern Luzon comprising of any kind of fish that you wanted to use. Next is we will chop the ginger. Make sure din ang gayat ng ating luya ay malalaki o pahaba din. Hindi rin siya gayat na panggisa. Pasensya na kayo sa gayat ko ha. Kasi hindi naman tayo expert talaga sa paggagayat. Basta ang importante, alam mo na yun niluluto mo masarap, di ba? Next, we will slice the calamansi. Later on, we will use that. This time, I use 6 calamansi. Next, we will slice the onions. Yung gayat po ng sibuyas natin ay pahaba rin po. Hindi rin po gayat na panggisa. You can also use tilapia for this dish. Masarap din kasi siya na gawing kinamatisan. Pwede tayong gumamit dito ng bangus, tulingan, tuna, tilapia. Masarap din para sa kinamatisan. Others use tamarind or lemon or Kamias. Santol pwede rin pampaasim instead of calamansi. This dish is somewhat similar sa sinigang. Then, we will chop the onion spring. You can also use leeks o yung mas malaking version ng dahon ng sibuyas. On a separate pan, we will arrange all the ingredients. First, we will arrange the chopped tomatoes. We will not use any oil. Then we will add the onions. Afterwards, we'll add the ginger. On top of it, you add the fish. Hindi ko kasi inilahat ng ingredients sa ilalim. Yung iba nilagay ko sa ibabaw. Luya din yan. Sa pagkakataong ito, hindi ako naglagay ng bawang. Depende sa inyo kung gusto nyo maglagay ng bawang. Pero pag kinamatisan, di talaga ako naglalagay. Then you add the chili. And then the fish sauce. Actually, this dish is one of the simplest dish also. Then you start to extract the calamansi. You can also use, as I said, lemon or tamarind, or you can use santol, Kamias. Maya-maya in English is northern red snapper. It inhabits environments associated with reefs. It is usually sought after as a game fish. I use around 4 to 5 tablespoons of fish sauce. Instead of fish sauce, you can also use rock salt for this one, depending on your preference for the saltiness. Then add the pepper. After adding all the ingredients, you can now put the pan at the cooking stove. Kasi kanina hindi siya nakalagay sa kalan. Nag-a-arrange lang tayo sa lamesa. Then if you wanted to add water, you can add. Let it simmer for around 5 to 10 minutes. Tapos ay baligtarin nyo na yung isda. Dapat hindi masyadong matagal yung pagkakasalang kasi pagka matagal, medyo na-overcook yung isda. You can add vegetable like pechay or moringa leaves o malunggay.
dito sa dish na ito. Medyo may pagkakahawig ito sa pagluluto ng sinigang. Kaya lang this time kasi yung ginamit nating majority ng pampaasim ay kamatis. Ayan, luto na po. Pero meron akong blooper bandang huli. So tapusin niyo po yung video para malaman niyo ano nga ba yung nakalimutan kong ilagay na nakakita niyo kanina sa ingredients. I actually forgot to put on the spring onion. I realized it after eating.